What is up, ladies and gentlemen? It's your boy Phantom here and you are watching Point Tab Lab. You know what? Before we start the video, why don't you drop a like and hit that subscribe button and click the bell notification icon para lagi kang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko. So yun nga, hindi na kita iistorbohin. Go ahead, watch my video, enjoy, just chill. Ciao! Kamusta kayo dyan? It's your boy Phantom here and welcome to another tutorial. At ang gagawin natin ngayong araw na to ay napaka-basic na physics simulation na kung saan pag si object ay merong physics, dapat meron rin siyang relationship sa ating gravity. So napaka-basic nga nito, no? Pag si object may physics, hindi dapat siya lumulutang, dapat nalalaglag siya sa ating floor kasi nga meron siyang gravity or meron siyang relationship sa ating gravity. So, yun nga, no, buti pa sila, may relasyon, no? So, ang next na gagawin natin ay piliin mo lang si new project at piliin mo lang rin si blueprint tab at piliin natin si side scroller template para makita natin kung paano nga nagkaroon ng relationship yung physics at ang ating gravity. At pagkatapos nun, piliin mo lang si desktop and console and piliin mo rin si maximum quality at piliin mo na rin si with starter content para just in case na kailangan natin ng mga props meron tayong mapagkukunan. So, isave mo lang si project kung saan mo siya gustong isave at pangalanan lang natin si ating project ng physics simulation. Simulation. Katulad yan. At i-click lang natin si create project at maglo-loading na ang ating Unreal Engine editor. So, I will see you guys in the next step. Okay, so ngayon nandito na tayo sa ating Unreal Engine editor. Ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng object na gagamitin natin sa ating simulation or sa ating physics simulation. So, para magawa natin yun, pupunta tayo sa ating starter content. At nga pala guys, bago tayo magsimula, gusto ko lang mag-sorry, pasensya na kayo kung medyo pangit yung quality ng audio ko ngayon. Kasi mahirap ang ipagsabayan, may nag-video okay sa baba. At kahit gaano karaming editing ilagay ko dito sa aking audio, medyo marinig nyo pa rin yun. Kaso, yun nga, sorry because medyo bad yung quality ng audio ngayon. And hindi natin papansinin yung mga nag-video sa baba. Let them enjoy. At basta hindi sila lumampas ng 10 kasi may curfew. And let's go ahead and create our tutorial. So, ang gagawin natin ay pupunta tayo sa ating starter content. At pupunta tayo sa ating props folder. At hahanapin lang natin si... Oops, actually, hindi tayo dyan pupunta. Punta tayo sa ating shapes folder. At hanapin lang natin si shape cube katulad nito. At itadrag natin siya gamit ang left mouse button. I-hold down mo lang yon at madadrag na ngayon siya sa ating 3D viewport. At i-resize lang natin siya ng mga ganito. Yan, so okay na ako dyan. At itadrag ko lang siya pataas katulad niyan. So, pagkatapos nun guys, nga pala guys, kung di nyo alam mag-resize, i-click nyo lang yung R sa keyboard at ma-access nyo na yung resize. At para sa scale, para maikot-ikot nyo yung object. At W para magalaw-galaw nyo yung object. So, move tool. So, meron siyang, yun yung keyboard shortcut niya. At kung gusto nyo siyang i-access manually, ito lang yun, yung nasa taas. Ito yung move tool. Ito yung rotate tool. At ito yung scale tool. So, katulad yan. At lalagay ko lang siya dyan. So, pag pinlay ko to, malalaglag siya, pero ba't di na gumagana? Of course, alam niyo kung bakit? It's because wala pa tayong physics na sinisimulate. So, para magawa natin yun, ay i-click mo lang to, make sure na selected, at scroll down mo dito, hanapin mo si physics. So, punta ka sa details panel, scroll down mo, punta ka sa physics, at i-click mo, i-check mo si simulate physics, at pag pinlay natin ngayon, nalalaglag na ang ating object kasi meron na nga siyang physics at meron na siyang relationship sa ating gravity. So, yun nga, no? Ang ganda ng relasyon nila. So, pagkatapos nun, punta ka sa content ulit para hindi madumi itong ating content folder. At pagkatapos nun, magdadrag lang tayo ng ating trigger. Kasi, hindi naman natin gusto na basta-basta na siya malaglag, diba? Kunwari, maglalagay tayo ng gameplay logic, kailangan natin ng mag-trigger dito. So, para magawa natin yung trigger, punta tayo sa ating modes panel at punta ka sa basic at scroll down mo lang hanggang mahanap mo si box trigger at i-drag mo lang siya ulit papunta sa ating 3D viewport katulad ng ginawa ko. So, yan, i-resize ko lang siya ulit gamit ang R keyboard at move tool, adjust ko lang siya kung saan siya nakalagay. Katulad yan. Yan, okay na ako dyan. At ang gagawin ko ngayon ay papangalanan ko lang siya na activator. Katulad yan. Oops. Activator. Ayan. At ang ating shape cube naman, papangalanan ko siya na activator cube. Activator cube katulad yan.
At pagtapos natin gawin yun, ang gagawin natin, i-click lang natin to at i-drag natin siya sa ating activator cube gamit ang ating left mouse button. So pag dinrag ko siya, nakikita nyo may lumalabas na attach activator to activator cube at bitawan mo lang yung mouse para maka-drag mo siya dun. At ngayon, related din sila sa isa't isa. So, may relationship na rin sila kasi nga nasa iisa na lang sila. Nasa iisa na lang sila katulad yan. Si activator cube nasa loob niya sa activator. So, pagkatapos nun, i-click mo lang si activator. At pag naka-highlight siya ng yellow dito, ibig sabihin selected na siya. Punta ka sa blueprint at open level blueprint. So, nandito ngayon tayo sa ating event graph. At huwag mong pansinin itong ito. I-delete ko lang yan. At pag nag-right click ako dito, makikita nyo ngayon, meron ngayong related na event, saka function, at marami pang iba sa aking activator. So, ang kailangan ko ay collision. So, agad ako ng event na collision. So, add event, collision, add on actor, begin overlap. So, pag nag-overlap si actor dito, ang gagawin ay masisimulate sa physics. So, ang gagawin natin ngayon, punta tayo ulit sa ating 3D viewport at i-click natin si ating cube at nakita nyo selected siya kasi nga highlighted siya ng yellow at punta tayo ulit sa ating event graph at mag right click lang tayo at makikita nyo ngayon na may related function events at marami pang iba sa ating activator cube pero ang kailangan ko yung reference sa aking activator cube kasi nga siya yung kailangan kong i-activate or lagyan ng physics. So create reference to activator cube ang kailangan natin katulad nyan at i-drag nyo lang itong pin dito sa ating activator cube kasi pag hindi kung sa iba nyo siya dinrag, hindi nyo mahanap ang ating hahanapin. So, drag nyo siya. Type mo si set simulate physics, katulad nyan. At nakikita nyo ngayon na may static mesh component. Yun yung target natin na si activator cube. So, select mo lang siya. Ayusin lang natin para maayos siya at hindi siya magulo. I-connect mo lang ngayon si executable. Nakikita nyo yung exec na yan. Ang ibig sabihin yan, executable. So, i-connect mo lang siya dito sa ating set simulate physics. At pagkatapos nun, i-compile mo lang siya. Meron ka na ngayong physics at i-check mo lang si simulate kasi nga kailangan natin siya i-simulate. So, dapat naka-check siya. Compile mo ulit at ang gagawin natin ngayon guys ay huwag niyong kakalimutan na lalagyan ng comment lagi ang inyong mga codes para pag nagtatrabaho kayo sa mga game company, pag dinig na nila yung yung codes, alam nila kung para saan yun. So, para magawa mo yun, i-drag mo lang si left mouse button katulad nito at bitawan mo siya. Ngayon nakaselect na sila ng yellow. Naka-highlight na sila. Click mo lang si C sa iyong keyboard at meron ka na ngayong comment. Papangalanan na natin itong set simulate physics katulad nyan. At pag may tumingin sa code mo, alam nila kung para saan itong code na to, kung ano yung ginagawa niya sa game. So pag kinumpile natin siya, pinilitan si play, nalalaglag na siya ngayon ng automatic pero hindi natin ginagamit yung simulate na dapat nag-overlap siya sa ating actor. So alam niyo kung bakit? Kasi nga 'di ba kanina chinek natin to. So yan, check natin yan. At pag pinindot natin si play, hindi na siya nalalaglag. At pag nag-overlap tayo sa ating activator o ang ating box trigger, nalalaglag ang ating object. So yun na ang aking tutorial para sa araw na to. At yun nga, kung may gusto kayong suggestions or comments kung ano yung gusto nyong tutorial na makita sa Unreal Engine 4, just comment it in the comment section below. And nga pala maraming nagsasabi sa akin na ba't hindi Unity yung ginagamit mo? Nga pala guys, galing ako sa Unity. Just FYI. Kasi para sa akin nung una, Unity napakaganda niya kasi nga yung C#, yun yung pinaka-the best para sa akin na programming language. Tapos, yun nga guys, kung may, kunwari, kailangan ko ng, ito, kung nakikita nyo itong game ko ngayon, meron siyang ambient occlusion, meron siyang depth of field, meron siyang offset, nakatulad yan, meron siyang post-processing, meron na siya nito. Pero sa Unity kasi, kailangan ko pa siyang i-download isa-isa na plugins, kaya lumipat ako sa Unreal Engine, kaya mas nahanap ko yung saktong lighting, saktong post-processing, depth of field, ambient occlusion, at marami pang iba sa Unreal Engine, kaya lumipat ako sa game engine na to. Pero siguro in the future, gagawa rin ako ng Unity na tutorials para naman pag nag-start kayo ng Unity, matulungan ko rin kayo kasi may background din ako sa Unity. So for now, Unreal Engine muna tayo. And once again, thank you so much for watching and don't forget to share the video para marami tayong matulungan at maturuan kasi nga hindi kilala ang Pilipinas sa isang game sa pag-develop ng AAA games.
And nga pala guys, bago tayo mag-end, gusto ko lang sabihin sa inyo na mag-upload rin ako sa channel na to ng mga animations kung paano gumawa at ilagay sa game, paano gumawa ng textures, yung katulad ng ginagamit nila sa mga AAA titles, yung katulad ng PUBG, yung mga textures ng PUBG at yung mga textures ng ano pa ba? Little Nightmares, GTA 5, yung gano'n yung textures na realistic, yung AAA. So, mag-upload rin ako sa channel kung paano gumawa nun at kung paano rin maggumawa ng sarili mong character at modelings, sculpting and texturing, mga ganong bagay. But for now, this is my video. And if you enjoyed the video, once again, thank you so much for watching. And don't forget to share it. And I am Phantom. Thank you so much once again. I am signing out. I'll see you in the next video, guys. Bye! Hey, thanks so much for watching this video, guys, and don't forget to drop a like if you enjoyed the video. Also, click that subscribe button and don't forget to turn on that bell notification icon para lagi kang updated every time I will upload a new video. And you can also follow me on Facebook and Instagram. Link is in the description below. So that's pretty much about it. I'll see you in the next one.